morning, everyone. So, nangitlog ang aming chicken. Uy, kaya may pupo. And excited po ako. Ilang? So, hindi to po magiging chick kasi po wala pong lalaki. Walang kasi po may lalaki. So, nandun po yung isang itlog sa rep. Dito. Yan. Yeah. Masasarap ng isa. Ito na nung bagong ng itlog. Yeah. And so, this is yung tsura. Ang liit niya, guys. Sa sarip ang laki. Bakit kaya? Dito naman, ang cute naman ng egg. Kaya ko ng anak. Ay! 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 Isa. Baka makain chicken. So, ito guys, ang tsura niya. Sobrang ganda. Siya naman po na parang nangangano. Pero, ito siya guys, ganyan po ng color niya po. Pero babae siya po. Siya yan guys. Kendra, ikaw naman. Hi guys. Paano? There's your eggs. It's cute. This ano, is cute. Nandito daw yung nose. Baka mahulog yan And so nakakailan chicken. Dahil siya po talaga kumakain, pinapalabas talaga namin siya po dito pag morning. Pag gabi po hindi. Pag katulog kasi po namin. Eggs here in the morning. Eggs in the morning. The egg here is white. Is white. Ayan po si ate. Oo. Panis! What, Kendra? Panis! Panis. Pakita mo ng egg. Kendra. Ano egg? Babay na ka guys. Bye. Kendra, may pupo. Ayan. Pag yan nabasag, wala na tayong makakain na. Yan na. Yan na nga. Si Kendra. Nasa yung chick. Ay, bakit na-hatch? Na-hatch. No. Ano yun? Get the pan. Sino nag-ano? Kendra. Nabasag. Yan lang sa larin. God bless. Wait lang. Oh, God bless. Babay na. Oh. Babay na. Bye guys. Please subscribe. Bye. Thanks. Bye.